You know na. Matama practicum lang. Can of course, can you mom now, Bisara. Hello mom, happy watching. And again, happy birthday to our one of very kind supporter, very beautiful mommy Nancy Bersamina. Yes. Rainbow ko yung mom tayo. Michelle pa tayo. Nagalang si Rainbow ko. Hello po sa aking nanonood dyan sa YouTube channel. Thank you sa pag-subscribe. Sa lahat po na hindi pa nakaka-subscribe sa ating channel, YouTube channel, just search Musika Ken Ayat Vlog. Ayan. Yun, nandun yung makikita niyo yung mga katatawanan, yung mga walang kakwenta-kwentang ginagawa namin pero may kabuluhan. Oo, yun po ang ginagawa namin sa off-cam. Anything basta about sa Musika Ken Ayat. And para kay ano, dami ka LDR. Makakabing itang biyak mo, Anak na. siya kadipay, imalaglagit mo. Mamita! Kung siyang bilang, tikas mo damagin, sikat ina, harap-apel. Of course, can you Wonder Christopher Miguel?
pinangitayan ko. Hello. Hello, hello.